Ayun, good evening po sa inyong lahat mga kalabarkada. And this is Labs Island Adventure and welcome back na naman po sa ating panibagong fishing adventure. At makakasama natin mga kalabarkada si Kalabarkads Randy, ayan, ang pagbabalik. At si Kalabarkads paring Nico. So yun mga kalabarkada, simulan na natin tong adventure na to. So tara, let's go. Simulan na natin. Let's go. So ayun mga kalabarkada, lulusong na tayo. Kumusta naman po kayong lahat dyan mga kalabarkada at mga idol, mga master. So yun, sana nga makahuli tayo ngayon mga kalabarkada ng mga pangulam natin. Sana biyayaan tayo. So sagat na mga kalabarkada. So yun mga kalabarkada, ang linaw ng tubig kayo. Sana nga makadali tayo. Ulo na naman ng Kalabarkads Nico. Ayun din na.
Laki. Labo-labo na naman ulam doon. Ahon muna tayo mga kalabarkada. Ayun mga kalabarkada, yung huli natin sa unang spot natin kasi lilipat tayo. Ayun, punong-puno na mga kalabarkada. Ano? Puno na. Ano? Grabe, puno na. Ayun, mga kalabarkada, bali lilipat tayo ng kabilang spot. So tara, let's go. Shoutout pala sa shoutout pala kay Fisherman Fishing Adventure from Bohol. Ayun, kababayan mo. Bye. Shoutout sa iyo, bye. Ayun, no? So, ayun mga kalabarkada, nandito na tayo sa pangalawang spot natin. Ayan, palusong na naman ulit tayo. Lusong na naman. Pangalawang spot mga kalabarkada.
Nadali na parang dito mga kalabar ka ang laki. Ayun. Wait lang to. Ayun, nadali mga kalabar ka daw. Ang laki oh. Oh, ang laki. Tingnan mo yung dito. May tama. May tama, sabi ko nga eh. May tama. May tama siya. Ang laki mga kalabar ka daw. Tama pala. Dami mga huli mga kalabar. Puno-puno. Ay mo, octopus natin. Ngayon mga kalabrikada, nakauwi na rin tayo. Nandito tayo ngayon sa bahay nila Kalabrikads Nico. So papakita namin sa inyo yung mga huli namin mga kalabrikada. Yan, abangan nyo ito mga kalabrikada. Ako magsamok ng kamera. Dito na lang. Uy, dito. Oh, dyan. Oh, dito na si paring Sammy. Ito mga kalabrikada, panghuli, pagkahati-hatian ng tatlo nila paring nito. Kalabrikads Nico. Sabi yun. Makakaya mo dyan. Mura na ka? Oo. Ang mga kalabrikada mo. Ano daw? Ito mga kalabrikada. Yung may nakalagay na ano. Yan. Pupus. Parang maliting na na. Parang maliit. Ano natin para Ang laki yan, tapos parang maliting na siya. Oo. Ang lalaki yan. Dami. Ito po siya. Ano? Ito mga kalabrikada. Yan o. Dali. Huwag mo ba naman yan? Ang laki ah. Ito mga kalabrikada. Dalawang banak. Ayos. Paring Sammy, anong nakuha mo? Paring Sammy, anong nakuha mo? Ilang octopus na dali mo ngayon? puro octopus. Ha? Puro octopus lang? Umano yan eh. Ito mga kalabrikada. Dalawa mo na lang. Hati-hati na. Dalawa mo na lang yan. Yan, hati-hati na. Malaki yan eh, malaki yan eh. Ito na lang dito. Dalawa mo yan dito. Yan, dito. Tapos doon. Oo. Yan. Yun, hati. Marami maghati sa ni Kalabrikads Nico eh. Okay na yan. Oh, yan. Saan? Pili ka dyan. Ikaw, saan sa'yo? Kahit saan. Sa akin. Sa akin dalawa. Sige, yun na lang sa'yo, Laverne. O sige. Malaki. O sige. Sa akin yung lapo-lapo. Five. Op. Sandali, wala akong lagayin eh. Sige, bagay mo na yan. May plastic ka dyan. Yan. At si Kalabrikads GP ah. Kalabarkad, ito kaya mo. Lagay natin dito yung ano. Ilagay mo yan dito, tanggalin mo yan. Ikaw na maglagay kasi nakakamera ako. Yun. Lagay natin yan. Tingnan mo yung ano yung... Yun yung mga isda naman mga Kalabrikada. Sige, ano na. Ako na. Hindi yan ay. Yan. Us. No. Yung ano, Lord, sa'yo na yan, yung kasag. Oh, akin yung kasag. Sa inyo na lang yung tiki-tiki daw. Isa kayo. Mga Kalabrikada. Dalawa kayo, tag-isa kayo tiki-tiki. Yan yung mga huli namin mga Kalabrikada. Ito yung ano, GPO, yung laglag. Ipasok natin tiki-tiki isa. Sa'yo yung isa. Sa tiki-tiki. Ito, tiki-tiki. Problema namin ngayon, paano maghati-hati nito. Aray. Pwede na yan. At ito. Kay Laverne yan, tiki-tiki. Akin yung kasag. Mga lapo-lapo mga Ito Kalabrikada. yung kasag, oh. Dalawa yung kasag. Oo, tatlo. Tatlo yan. Tatlo yan? Oo, andyan na. Oo. Yan. Oh, ito naman. Tamba yata to eh. Marami tong ano ah. Marami tong lapu-lapu pala. Lapo-lapo. Yan, ano mo? Patayin mo yung medyo malaki-laki. Grabe. Ito, kanina to. Lapo-lapam lang? Lapo-lapam? Malaki. Yan. Yan, lapo-lapo. Yan. Dami mga Kalabrikada. Ay, masarap to pang-ihaw. Sarap to pang-ihaw. Oh, sarap yung mag-ihaw. Bili na kayo mga Kalabrikada. Bili na kayo. Si Nico. Ayan yung tindiro natin ah. Saan tayo mag-ano ah? Maano tayo niyan, Sa gitna. na. Wala na kasi. Kawawa ako na ang manang kasag. Si Laverne yan? Si Laverne tumira yan. Hindi mo lang pinatawad na. Hindi pinatawad ni Laverne. Oh, sige. Yo?
Tira. Ito sa akin. Sige. Ikaw dong. Yuri ka na. Sige. Yun. Oo. Yan mga kalabar kada yung kay kalabar ka Sunday. Ito sa'yo na tulawin kasi Makauwi na rin pag Lagay mo. nabawasan natin to dong kasi madugo dito. Sige, ako lang bahala dyan, Lods. Tara na, Lods. Wala nang problema yan. Yun. No problem. Mga kalabar kada. Tayo ah. Bago natin tatapusin itong video na to, shoutout muna tayo. Shoutout kay Ate Elisa Timeson. Madali sa amin ah. Kay Ate Isil Dadong. Tapos shoutout din kay Master Islander TV. Kay Master Dalagiti Espero Vlog. At kay Master Dagohoy Fishing Vlog. Ayun. So, sa lahat ng gusto magpa-shoutout, comment down below para may shoutout ko kayo mga kalabarkada. So, dito ko natatapusin itong video kong ito mga kalabarkada. Ingat, God bless, at lagi nating tatandaan, God is good all the time mga kalabarkada. Yun, jackpot na tayo ngayon sa huli natin. So, bye-bye. Bye-bye. No, trabaho mo! Talaga.